Ayun guys, ito, ayan. Ayan o, kita nyo, JT Express. Ayan, buksan na natin. At ito, mahiwagang gunting. May bago na naman tayong kasama. Ayan, gupitin na natin. Uy! Wow! Wala na to. Charot. Ayan. Ito yung in-order ko. Hulaan nyo na lang. Oh my God, hello, wow. I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running. What's up mga kagandara pa? So, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at LADO Vlogs. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, I welcome sa pamilyang Gandara! For today's video guys, ang gagawin natin is bali dalawang content tayo. Yung unang-una is mag-unbox na naman tayo kasi may in-order na naman ako. Dumating na siya kahapon. Eto siya, eto. From JT Express. Ayan, bubuksan natin. Ayan. Baka sabihin nyo, hindi ko siya pinuksitan. Ayan, pinuksitan ko siya kahapon siya dumating. Kahapon. Ayun guys, ito, ayan. Ayan o, kita nyo, JT Express. Ayan, buksan na natin. At ito, mahiwagang gunting. May bago na naman tayong kasama. Ayan, gupitin na natin. Uy! Wow! Wala na to. Charot. Ayan. Ito yung in-order ko. Hulaan nyo na lang. Oh my God, hello, wow. Ayaw mabuksan. Puro ng ating gunting. Gigil na gigil, girl. Wow! Wow, ganda. Oh my God. Ayan, ito yung in-order kong eyeshadow palette. Ayan, eyeshadow palette. Ayan, hindi pa siya masyadong kalinawan kasi nandito siya. Ayan, from Kirchi Keme, ganon. Hindi ko alam. And meron siyang 18 colors. And ayan, at ayan na, ayan. Kita niyo. Ayan tayo. Ayan. Ay! Ayan, meron siyang 18 colors. Tingnan natin, pili tayo ng 5. Kuhain ko lang tong shade na ito na Utopia. Ayan, tas itong Mercury. Itong Libra, Off Balance, and itong Hot Mess. Ayan, i-apply lang natin sa ating ayan. Ayan, hindi siya pigmented. Charot. Ayan, wow, pigmented siya. Ito yung green. Ayan, masyadong hindi kita kasi masyadong maliwanag kasi yung green medyo light lang. And dito na yan. Ayan. Ayan na nakita lang itong dark. Ito meron siya kunting kulay. Tapos itong dark na ito. Ayan. Tapos na tayo mag-unbox. At meron na naman tayong bagong eyeshadow palette. Ayan, dumako na tayo sa ating next content. Ayan guys, for our next content, gagawa tayo ng ating first ever makeup tutorial na hindi naman siya kabunggan, simple makeup tutorial for beginners. Ayan, simula, maglalagay muna tayo syempre ng alcohol para malinis. Ayan, lagay natin siya doon. And ayan, maglagay tayo ng velcro. Ayan, para walang sagabal sa ating pagme-makeup. Ayan, nangangandahulog na ako. Ayan, and maglagay tayo ng any moisturizer. Ayan, ginagamit ko tong vitamin E. Wala pa kasi akong beauty mist. Ayan, i-apply nyo lang siya any moisturizer nyo. Oo, kahit basta kakapitan siya ng makeup. Ayan. Papansin nyo, wala tayong lip tint kasi kaya nga ganun. May makeup tayo. O, di ba? Pag may velcro,
Any moisturizer nyo lang dyan. I-apply nyo lang. Apply nyo lang. Ayan, ganyan. Ayan. Ayun guys, kuha lang kayo ng any foundation nyo. Ito, gagamitin ko to. Itong ano lang. Yan, yung mumurahin lang. Kasi hindi pa ako nakakabili. And kuha lang din kayo ng any brush. Hindi po siya, wait, nawawala yung brush ko. Ayan. Hindi po siya hindi po siya liquid. Ano po siya, parang, hindi ko alam ang tawag dito. Guys, tapos na tayo mag-foundation. Ayan, parang wala lang. Nakapulbo lang kunya. Ayan, maglagay naman tayo ng ating glow setting powder. Ayan, from Nichido in the shade Pink Glow. Ayan. Okay guys, tapos na nga tayo mag-apply. Ayan, ganyan-ganyan. Para sa ating eyebrows, ayan, suklay-suklayin lang natin muna siya. Hirap niyang buksan, guys. Ayan guys, tapos na nating i-brush nga ang ating eyebrows and lalagay na tayo na ating kilay. Kuha lang kayo ng tubig. Ayan, kahit beauty mist, gaynon, makeup, pang pusdit. Hindi ko alam kung ano tag. Beauty mist ang alam ko. And ilagay ko lang siya dito sa back of my hands. Ayan, basa-basain nyo lang. And kukuhain ko tong shade. Pwede nyo rin gamitin ng eyeshadow, pero yun nga ang gagamitin ko. Hindi pa, wala kasi akong kasamid. Ayan. Ay, naapo. Ayan. Ayan. Sa paglalagay, ayan. Idududut mo lang siya dyan. And kukuhain ko tong shade na to. Yan. And tapos na nating i-brush ang ating eyebrows. Ayan, simple lang ang eyebrows natin kasi hindi naman natin kailangan ng conflict kasi ano lang naman, simple makeup kahit na walang kilay. Ayan, basta pero pag manipis yung kilay niya, gusto niyo din yung magandang simple makeup. Ayan, magkilay na din kayo. And ayan, ang next natin, maglalagay tayo na ayan, pag magsiset tayo ng eyeshadow, di mo kaya. Ayan, pag magsiset tayo ng eyeshadow, ang gagamitin lang natin yung natural, ayan. Gamitin ko itong Utopia. Ayan, itong shade na to, basta ito. Ayan. Guys, gusto tayo mag-eyeshadow. Ayan, medyo brownish siya na nagpipinkish. Ayan, hindi ko maintindihan. And lagay na din tayo ng ating mascara. Ayan, di mo kaya Chanel. Di mo kaya Chanel. Ayan, i-curl lang natin siya. Ayan, i-curl lang. Di mo kaya nakatayo na siya.
Ayan, tapos na tayo. And tanggalin lang natin yung ating ano dito, powder sa ating under eye. Ganyan lang. Na red na orange. Hi guys, this is my finished look. Hope you guys enjoy it. If you enjoy, don't forget to like and share and comment. And share mo na din sa tropa mo. Mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel, LADO Vlogs. Hanggang sa muli, paalam. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!